Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Review. So finally guys, na-announce na ng Realme yung official price itong Realme 7i at ito yung huling shot nila sa kanilang Realme 7 series. So titingnan natin kung ito na ba yung may pinakasaktong performance para sa price niya. Pag-usapan natin. Okay, so official price guys ng Realme 7i 8128GB na variant ay 11,990 pesos. Sarado na natin 12,000 pesos guys. So pag-usapan muna natin yung goods ng phone na to, yung cons, pagkatapos yung verdict. Okay, so isa guys dun sa mga hindi ko nasabi sa unboxing and first impression nitong Realme 7i ay yung resolution niya. So 720p lang guys yung resolution nitong Realme 7i. Issue ba yun? Well, para sa akin guys, personally, kung 720p yung resolution ng isang phone, walang issue sa akin kasi may advantage yung 720p na resolution ng isang entry-level phone. Mas magiging maganda yung battery life, mas magiging maganda yung overall performance kasi hindi masyadong mahihirapan yung chipset kasi nga 720p lang. However, dito sa Realme 7i guys, medyo magiging issue yung 720p dahil 11,990 pesos guys yung price. So parang hindi tumutugma yung presyo niya dun sa resolution niya. Okay lang sa akin kahit walang 90Hz na screen refresh rate, pero sana 1080p man lang inilagay. Hindi ko sinasabi na hindi maganda guys no, yung resolution or yung quality ng display nitong Realme 7i. Maganda siya. Hindi mo naman sasabihin na pag nakita mo 720p yan kasi hindi maganda yung quality, masyadong soft yung mga icons, yung mga text. Hindi naman ganoon, hindi ganung level. Maganda pa rin. Pero yun nga hindi talaga nagtutugma dun sa 12,000 pesos na price ng Realme 7i. However, yung kanyang 90Hz na screen refresh rate, good addition yun. Bonus sa atin yun guys. Dahil ito yung first entry-level phone na Realme or siguro sa Philippines in general na merong 90Hz screen refresh rate. At yes, mas magiging smooth yung animation natin, mas magiging smooth yung pag-scroll natin sa mga social media applications, mas magiging smooth yung pag-scroll natin or pag-browse natin ng internet. So, pag-usapan natin ngayon guys, yung Snapdragon 662 na chipset nitong Realme 7i. So, nasabi natin guys dun sa unboxing and first impression na itong Snapdragon 662 ay 2 to 3% na mas okay compared sa Snapdragon 665. Hindi ganun kataas yung improvement pagdating sa chipset. Pero may iba pa kasing in-improve guys yung Realme dito sa 7i pagdating sa performance. So una dyan guys, yung isa pa sa hindi ko nasabi dun sa unboxing first impression ay yung storage type. So yung 5i tsaka yung 6i guys ay eMMC 5.1 yung storage na ginamit. Pero dito guys, medyo malaki-laking boost. UFS 2.1 na. So may improvement talaga sa read and write nitong Realme 7i. Tapos idagdag pa natin guys na naka 8GB of RAM na itong Realme 7i. So talagang hindi madaling maghahang itong phone na to kung madami tayong application or medyo mabigat yung application na ginagamit natin sa phone. However, test pa rin natin yung kanyang performance sa Antutu. So inuna ko guys na iset siya sa high performance mode para isagad-agad natin yung performance at yung kanyang score ay 179,587. So medyo nakakasad ulit. Ngayon, pagdating sa Asphalt 9 guys, which is graphic intensive game, makikita nyo naman na nakaya naman niya overall. To be honest, nakaya naman niya. Pero ang daming frame drops. To the point na may mga times na hindi ka na mag-enjoy dun sa gameplay. So kung ang habol mo dito sa Realme 7i ay yung game or yung gaming performance, baka ma-disappoint ka lang. Okay, next guys, sa Snapdragon 662 ay yung camera. Bakit medyo pinagdidikit natin? Kasi merong mga nag-comment guys dun sa unboxing first impression ko na yung Snapdragon 662 ay hanggang 48 megapixels lang na camera yung kayang isupport, which is true. Kasi kapag tinignan natin yung Qualcomm website, nandiyan yung link sa description box sa baba, talagang 48 megapixels lang yung kayang isupport ng Snapdragon 662. So, paano naging possible guys na 64 megapixels yung main shooter ng Realme 7i. So based dun guys sa sinabi ng Realme, merong quad Bayer support itong Realme 7i. So anong ibig sabihin nun? Hindi ko sinasabi guys na expert ako sa camera sensors ng mga phones Pero in layman's term guys, yung quad Bayer support or quad Bayer filter sa mga camera phones, parang tina-times 4 niya yung native resolution na napoproduce ng isang camera. So for example, nung tinest ko sa photo mode, normal mode, yung kanyang camera,
nakapag-produce yung Realme 7i ng 16 megapixels na photo. So 16 times 4 guys ay 64 megapixels. So ganun yung nangyayari. Kaya inilagay ng Realme 64 megapixels. So tingnan natin ngayon guys yung ilang camera samples kuha dito sa Realme 7i. Okay, so paki-comment dyan guys sa baba kung anong masasabi ninyo sa mga camera samples natin. So ako naman guys, ang comment ko, again, hindi tumutugma dun sa 12K na price yung quality ng photos na kuha dito sa 7i. Kasi nakita natin na medyo soft, yun una, napaka-soft ng quality, kulang sa kulay at kulang sa brightness. So yun yung masasabi ko sa mga photos. Not the best. Pero kung pag-uusapan ng kanyang entry level na specs, okay naman yung photos na yun. Pero again, considering the 12,000 price ng this swap, and idagdag mo pa na sa price na to, hindi ka pa naka 4K video recording, hanggang 1080p 30 frames per second lang. Okay, so dun tayo guys sa battery life. So meron tayong 6,000 mAh na battery capacity dito sa Realme 7i. At sa ating test guys na ginawa, ang nating nakuhang score or screen on time dito ay 16 hours and 10 minutes na screen on time. At mataas yun guys, magandang battery performance yun. At yun nga, sabi ko sa inyo kanina, ang laking complement nung 720p resolution at nung 662 ng Snapdragon na chipset. Pagdating naman guys sa charging, 16 to 100%, 2.2 hours yung inabot. Okay, so pag-usapan natin ngayon guys, sulit ba yung Realme 7i para sa 11,990 pesos na price? Well, agad-agad guys, hindi ko may recommend sa inyo yung 7i dahil merong better option. Hindi ko sinasabing hindi maganda yung phone na to. Maganda yung phone na to, one of the best option sa entry-level segment. Pero hindi siya yung pinaka-the best na option. So papasok ulit guys, POCO X3. Kasi merong 64GB na variant, yung POCO X3, which cost only 10,990 pesos. 1,000 pesos off guys, compared sa 7i. Mas maganda yung chipset, Snapdragon 732G, 120Hz na display, 1080p pa yun. Maganda rin yung kanyang battery life. So, no-brainer, POCO X3 pa rin guys yung winner dito. Pero bukod sa POCO X3, nandyan din yung Redmi Note 9S, na naka Snapdragon 720G, better pa rin kaysa sa Snapdragon 662. So, hindi ko mai-recommend pa rin guys itong last shot sana ng Realme sa kanilang 7 series. Pero, to be fair ulit guys, sa Realme, kung sakali na wala pa tayong cash ngayon na pambili ng phone, meron silang ino-offer na payment terms para makuha agad natin itong phone na to kung talagang kailangan na nating bumili ng phone. So, for example, pwede natin siyang kuhanin sa home credit, 0 interest for 6 months, at ganun din sa credit card, 0 interest for 6 months. So, yun yung isang benefit guys na binibigay sa atin ng Realme pagdating sa Realme 7i. Kung wala tayong cash, pwede pa rin natin siyang mabili. However, kung meron tayong cash na pambili na ng phone, hindi ko marirecommend yung 7i. Go for POCO X3 or a Redmi Note 9 series kung kaya natin. At para sa iba pang promos guys at discounts na binibigay ng Realme dito sa 7i, nandyan sa description box sa baba, pakicheck nyo na lang guys. At guys, huwag nyo ulit kalimutan na puntahan yung aming official merch store sa Shopee, shopee.ph/sulitexstore para makabili kayo ng t-shirt kagaya nito, itong Team Snapdragon, meron din tayong Team MediaTek at Hybrid One shirts. So, lahat ng shirt guys ay 499 pesos lang. So, mag-avail na kayo guys. So, yun muna. Maraming salamat ulit guys sa tiwala. Maraming salamat sa panonood. Kung meron pa kayong tanong tungkol dito sa Realme 7i, paki-comment dyan sa baba. So, yun muna guys. Maraming salamat ulit para sa samot-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.